Hoy, ikaw, tignan mo. Tumingin ka sa radyo. Hindi, makinig ka sa akin, mahal. Ngayong 2026, isang tanong lang muna. Oo, hanggang kailan mo hahayaang masaktan ka ng taong hindi naman marunong mag-ingat ng puso? O, diba? 2026 question ko yan. Hanggang kailan mo hahayaang niloloko, inuuto, nilalampirot ang puso mo? Ngayong 2026, di ba? Kung ready ka nang mag-move on, definitely dapat nakikinig ka kay Kim Chino. mahal! Ano nga sa'yo? Kim Chino imnida. Ay, sinasabi ko sa inyo na, wag na kayong marupok this 2026 imnida. Wag na kayo tumulad kay Boy Pindot na talaga nga namang minamahal ang taong hindi naman siya mahal. Ayaw umawin. Oy, Boy Pindot, ibalik mo yung camera sa akin. Anyway, mahal. Tama ang inyong pagkakarinig. Ako to si DJ Kim Chino, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ako 6 to 9 tayo. Oh yeah. 6 to 9 p.m. ako po ang iyong malalasap. Ako ang iyong makakakwentuhan. Nasa road ka man. Road! Nasa kalsada ka man, nagda-drive na traffic at talaga nga namang nakatok ng mga wiper. Oo, ako ang iyong makakasama 6 to 9 p.m. At di ba nga usapang moving on na tayo? Kasi 2026 na eh. 2026 dapat yung mga nakalipas, ano pa ba, yung mga bad practices mo ay talaga nga namang i-set aside mo or iwan mo na sa 2025. Kaya naman kung ikaw ay ready na mag-move on, ay nako, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Talaga nga namang ibibigay ko ang 3 tips para tuluyan mo nang pakawalan ang nanakit sa'yo o di kaya ikaw ay maka-move on na. Di ba? O ito na mahal, unang-una, para maka-move on this 2026 sa mga nanakit sa'yo o sa ex mo, ay talaga nga naman, unang-una, tanggapin mong nasaktan ka. Totoo yan, mahal, kapag kasi nasaktan ka, niloko ka, merong in denial stage. Kumbaga, hindi mo tinatanggap sa sarili mo or nandyan yung pride or ego mo na tanggapin na ikaw ay sinaktan at nasaktan at talaga nga namang winasak. Hoy, aminin nyo, totoo yan. Minsan kapag ikaw ay sinaktan, pinakawalan, ay talaga nga namang hindi mo iniiyak. Hindi mo inaamin sa sarili mo na hindi na siya babalik. Kumbaga feeling mo kailangan hindi ko iiyak to kasi mararamdaman niyang mahina ako, kawalan siya. Pero mali yun, mahal. Imbis na isipin mo yung sasabihin niya, magiging mararamdaman niya kapag umiyak ka, isipin mo yung sarili mo. Always remember na kapag ikaw ay umiyak or tinanggap mo sa sarili mo na nasasaktan ka, it's a process or it's a stage for you to move on. Kasi kapag in denial ka na nasasaktan ka, ay naku, kailan mo ilalabas yung mga hinanakit mo sa buhay? Diba? Ang iniisip mo pa rin, imaginein mo yung minahal mo, iniwan ka, tapos iniwan ka na nga, sinaktan ka na nga, iniisip mo pa yung kapakanan niya, iniisip mo pa kung ano iisipin niya. Diba? So in fact, kapag ikaw ay iniwan, sinaktan, embrace all the emotions. Embrace na ikaw ay in pain. Iiyak mo kung gusto mo umiyak. Kung yan ang ikagagaang ng buhay mo, ng loob mo, iiyak mo. Tapos iko-comfort ka ni Kim Chino. Yung mga ganyan, no? Kapag broken, gusto magpa-comfort. Uy! Embrace that you're in pain. Parang stage yan or phase yan para ikaw ay maka-move on. No, diba? Anyway, isa pa lang yan, mahal. Isa pa lang yan sa aking bala at hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino. Kaya dito ka lang, mahal. Rock-rockan music muna tayo at manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!